Ganyan tayo guys, kapag magmahal tayo ng asawa, ganyan. Alagaan, magluto, patambukin, para hindi tayo iiwan. Hi! Sino yung nakakatakot dyan? Lulubi, nakakatakot. Hey! Good morning, Philippines! Naiyak ako. Good morning, guys. Good morning. Naiyak ako sobrang aga. Oh my God. Good morning, good morning. Good morning, everything. Naiyak ako, grabe. Nanonood ako ng birth ng yung mga ina na nanganganak sa bahay. Choice nila sa bahay sila nanganganak. Alam niyo guys na yun yung gusto ko, yung gusto kong mangyari sa akin. Kung magbuntis man ako, gusto kong sa bahay. Gusto kong ma-experience yung na-experience ng mga kapatid ko. Yung dalawa kong kapatid na babae. Gusto kong ma-experience ko yung na-experience ng mama ko at saka dalawa kong kapatid. Yun. And then nakakaiyak kasi, di ba? All the pain. Naiyak ako, guys. Yung lumabas yung bata. Iyak lahat. Naiyak din ako. But anyway, good morning. So, maaga tayo, guys. It is almost 7 o'clock. It's 6:52 ng umaga. And maaga akong bumangon kasi nga pakainin yung dalawa. Hugas muna tayo ng mga baso at saka mga ginamit ko kanina. Lutuin ko lang yung mga ano ko, i-marinate ko muna then lutuin ko mamaya kasi mamaya pa naman din ako aalis. Saka ano guys, no, yung hindi ko talaga na-experience yung na-experience yung parang iba ba ako? Parang bakit ganito? Yung babae ba ako? Yung paminsan ba matatanong ko sa sarili ko na babae ba ako? Ba't hindi ako naka-experience ng buntis-buntis? Babae po ako, may bilat. Ay. Yeah. Naiyak ako ay sobrang aga sa loka. Sobrang aga, iyak-iyak. Kanina pa ako kasi dalawang ina na nanganganak. Kanina pa ako umiiyak. Pagising ko kanina, wala akong makita. Sabi ko, hulo, grabe yung fog ba? Sobrang foggy. Guys, ipakita ko sa inyo guys yung ginawa ni Tami kahapon sa baba sa basement. Ang dami kong bugas. Sabi pa niya 100 kilos. 100 pound kilos. Buong bigas na nabili niya lahat-lahat. Hindi pa kasama yung andito. Sabi pa niya 100 pound. Ito, tignan natin yan. Eh. Tignan natin kung anong laman ito. Eh. Ay, ang bigas pala andyan. 100 pound yan lahat daw bigas. Ito naman, nilagay niya yung mga ano yan. Ang dami niyan guys, inano. Maganda. Mura lang ito guys, 13 bucks. Yan. And, hala, ay, ginoo ko. Pati yung mga ano, look, nire-arrange talaga niya guys. Sa mga pusa at aso. Maraming garlic dito. Okay, so yun. Meron din sa aso at pusa. Tingnan nyo yan. So, ngayon, mag-ano na tayo. I-marinate ko lang yung chicken at saka pork. Kung magkuha lang tayo dito ng mga pang ano. Lagyan natin ng turmeric because of my baby. Hindi ko na makita. Hindi ko din abot-abot yung mga ano natin dito. Ba't nawawala yung mga small seasoning? Uy, ito talagang si Tamimoy talaga. Yung mga bag ng mga ano guys, yung mga container na or yung mga nilalagyan ng mga pork, chicken, yung mga katulad ng ganito styro. Ang ginagawa ko, hindi ko siya nilalagay sa refrigerator o sa ano, sa garbage kasi magka-uod guys, grabe guys. Isang araw, isang umaga, pagising ko, sabi ko, bakit maraming uod sa ano? Yung parang yung puti ba na tumatalon-talon. Nagdidiyo talaga ako guys. Sabi ko, ang dami naman ito. Tinitignan ko, saan ba ito galing? Sus, naalala ko. Meron palang kaunting meat dito sa basura. Summer yun. So, mainit-init, di ba? Oh my God, ang dami. Oh my God, tinapon ko talaga guys, as in.
Tinapon ko. Ang bilis kong nakatapon ng basura kahit hindi puno. Ang dami kasi guys, grabe. So ngayon, nilalagyan ko lang ito, i-season ko lang ito, and then lagyan natin ng paprika. Paprika! And then, turmeric, of course, for my little baby. Yeah, Tommy is my little baby, guys. He's not a big baby. It's a little baby. Turmeric tea. Mamaya ko naman ito lutuin marinate ko lang siya for mga ilang oras. Ganun, kasi meron pa akong gawain. Hi guys! Finally, nakapagtrabaho na ako, nakapag-edit, tapos na tanan lahat. So ngayon, ito na naman yung gagawin natin guys. I-ano ko lang siya, boil, and then very high quick stir fry with garlic. Yun lang siya. Masaya na si Mr. ng ganon. And ito na yung meat natin dito guys. Na ako. Naka-marinate na siya. Look at that. Diyan lang siya. May tabon siya. At itong nasa itim, shrimp yan guys. Lutuin din natin yan guys. Kasi magdala ako ng maraming pagkain. Ganyan tayo guys. Kapag magmahal tayo ng asawa, ganyan. Alagaan, magluto, patambukin, patabain. Ganun. Patabain talaga. Ayaw kong tumaba si Mr. ng sobra. First thing, mag-boil tayo ng tubig. Magpa-boil tayo. Nakakat na ako ng garlic, guys. Ito yung sa string beans. At saka ito yung sa shrimp. Kaya, isahan lang yung pagkakat ko. And then, yun. Pag ma-boil na ito, ilagay natin si string beans. And then, yun. Gisahin na natin itong tapos na akong nag-lunch, garlic at saka string beans. So guys, ilagay na natin ito guys. Konting uwi lang yung ilagay ninyo ha. Hindi marami kasi pangit pag maraming oil. Ang gagawin mo dito is i-brown mo siya. I-try nyo guys, lalo na kapag meron kayong steak, pork, chicken, kahit anong meat or fish, yun lang at ito, masarap. Where I would be doing it for 45 minutes straight, and Immediately makes an appointment with the obstetrician. I told him that I felt like I couldn't imagine what could possibly be wrong with that. With Joey and a bottle of the pink milk. The doctor assures Kelly that pink milk has not worked. It's more painful than ever. I couldn't. I thought it was quite clear that she had an infection that was caused from a bacterial respiration or sepsis. Flying to the point where it overwhelms the body's defense mechanisms. If left unchecked, So, ngayon tapos na tayo sa shrimp. Ang gagawin ko naman sa shrimp is i-shield ko siya. Kunin ko lang yung mga yung parang shell niya kasi pinakaayaw yan ni Mr. Asikasuhin ko lang ito, guys. Ito yung mga ginagawa kapag yung asawa natin is very sa pagkain. Ayaw nila yung may shell, ayaw nila yung may buto-buto. Dalawa na lang yung kailangan kong lutuin. Chicken at saka yung pork. Balikan ko kayo. What he wants, he Sticks with it. And 2.5 years after we met, took him to Kunin natin sa chicken. Hello, Chick. Are you still okay over here, Chick? Ang daming lulutuin, guys, natin, guys. Ganito tayo, guys. Basta may asawa, guys. Huwag natin pabayaan para hindi tayo iiwan. Ay, grabe ang messy kapag Yun, na siya. Niluto ko lang siya sa, dyan. Parang bina-brown. And then, ibibake ko lang siya ng hanggang, alam kong luto na yan. And then, broil para maging mas brown pa siya. So, yun siya. Chicken eh. to bed about 9:30 because that's when we usually go to bed. Ito na naman tayo, guys. Pork, chicken. Yan. So, lutoan ko lang ito. Hindi pa tayo finally tapos. Pero, yun. The same process yung pagluluto ko sa
chicken at saka pork. Tapos na yung chicken, yung pork, ilalagay ko lang siya sa oven para talagang fully cook siya and then i-broil natin siya mamaya. And dahil po tapos na tayo dyan sa mga ganap dyan, it's time to wash. Dahil po yung mga oil na, yung mga splashes sa mga niluluto ko andito at ayaw na ayaw ko yung feeling na parang oily yung paa ko. So ngayon, maglaba lang po ako. Labahan ko rin ito guys. Para isahan na lang. Ito siya. And then, magmamap tayo sa floor. Dyan sa kitchen. And, linisin yung stove. Ay, yung buhok ko guys. Pasensya na talaga. And also, alam nyo ba, gusto ko sanang mag-cut ng grass sa back, sa likuran. Kasi po, yung likuran namin kailangan siyang i-cut. Si Misty is naanuhan na ng ticks. Na-busy guys eh. Yon, so dandan soy inom tuba laloy. Tapos na po tayo guys. So ito yung dadalhin natin patungo kay Tamimoy. Hello. Binalik ko lang itong damit ko kahapon kasi hindi naman ako punta lang ako kay Tami. Hatid ko lang yung pagkain and yun lang naman. Wala namang malaking rason. Makita lang din ko yung asawa ko. At saka hindi nag-response sa text ko. Baka busy yun. Busy yun ba? Nakakaawa man itong asawa ko. Ay. So, it's already 4 something. 4 something na ng hapon. Pero kailangan ko lang itong gawin. Kasi po, may bumili. Siya kahapon umalis. At saka, umalis siya kahapon din, wala masyadong, ano bang dadalhin ko dito? I think yun lang. Hintayin ko lang yung response niya. Sabi ko, nagtanong ako kung, sinsya na sa buhok ko guys nagtanong ako kung, malapit na ba siyang uuwi. Hindi mo nag-reply. Madilim guys. Hi guys. Na lang tayo guys. Oh my God, magsuot tayo ng medyas para maganda yung natin, takbo. Kasi nag-reply si Tami. Ngayon is almost 5 o'clock. And labas din siya mga 6. So, pagdating niya dun, meron ng pagkain. Si Mister. Tignan ko, dalhin ko ba yung salad? Yeah, I think I'm going to because pinadala ko pala sa kanya yung mga celery. Mahilig yun sa salad, so yun. Hi guys. Ngayon ay nag-ano ako, bakit nagsuot pa ako ng bra? Tignan nyo to. Ang sakit ng didi ko guys. Ang sakit-sakit. Gusto ko nang hubarin. Kanina pa akong paano ng bra ko. Hindi kasi ito yung bra ko hindi siya yung parang i-hook sa likuran. Iba to parang parang sports bra. Ang sakit ng ko, didi ko sa yung right side. Sakit talaga. Gusto kong kunin. Gusto kong maghubad. Iwan ko guys, yung didi ko ba lately masakit. Kahit gabi na, kahit gabing-gabi na. So, pa rin tayo, travel pa rin tayo para lang sa baby natin. Makahatid ng pagkain yun. Anyway. So, concentrate lang ako sa drive and then kita-kits tayo mamaya and then itry kong ipataas itong bra ko patungo sa suwang. Kasi sobrang sakit talaga, grabe. Ay. Anyway, I'll see you later. Tingnan nyo tong traffic guys. Ang daming aksidente talaga guys. Doon na side guys. Grabe. Kaya traffic. Doon sa kabila. Doon din sa nag-traffic din. And then pagdating dito traffic. Ang daming na aksidente dyan na side. Hello, nakakaloka. Kawawa yung na-traffic dyan ba. Walang kamali-malay. Ang daming pulis doon guys. Na natin. We passed. Nalabyan ba? Nalabyan ko yung mga traffic Grabe hindi sila nagmo-move Nagkakaloka talaga.
Kawawa ba? Wala itong kamalay-malay na may ano na pala doon. Aksidente. Ay. Ako dito, okay lang yung ano ko. Sana walang traffic. Tumawag si Tami guys. Malayo-layo pa doon. Lumabas na din siya sa trabaho. And yun. Sabi pa niya parang maano din siya kasi traffic din doon eh. So sabi pa niya, hala, guys, ang tignan nyo guys. Taas ng linya guys, look. Kawawa man sila eh. Anyway, so yun, mauna pa ako sa bahay kay Tami kasi mas mahirap yung sa kanya kasi nasa city. So yarn. I see some Christmas decoration, some houses over here in the hilly area. It's nice, huh? Yeah. I guess I should start mine too. The outside thing. We should do our front yard. Yeah, maybe next week. Right? Well, yeah, the thing is, I want, I don't know, next week. Hold on, Han. I'm going to the driveway. I'm going to the driveway and I'm going to the grass. Okay. I'm in the grass area. I love you. Bye-bye. Kalokan here. Grabe, ang init pala dito eh. Whew. Ang init. Let's go guys. Dalhin natin yung pagkain ni Mister. And, yun. Let's go sa go. Okay, let's go into the dark house guys. Madilim na bahay. Hello! Hi! Sino yung manakakatakot dyan? Lulubi nakakatakot. Hey, ang dilim mo eh. Nanibago ako guys kasi matagal na ako dito hindi nakatira. Yan. Oh my goodness. Dito na tayo. Nanibago talaga ako. Kapag ganito ba nanibago ako palagi. Oh. Nanibago ako dito sa bahay ni Bianan guys. He's home guys and we're eating. Kain lang kami yung niluto ko. Kain lang ako konti. Look. And guys, I need to go home quick. Because Tami need to go to sleep. And also, my dog is barking like crazy. Misty. Oh my god. I should have told you a bit of creamer. That's enough for the week. Oh, That'll you get don't me have none? That'll get me to the weekend. No, it's enough for the weekend. Okay. Anyway guys, kain lang kami. You sure you don't want enough for lunch? Say it to them. Hey guys. I got cups. Okay, give me. Don't make it so full. Okay guys, alis na ako guys. And I will see you later sa bahay. If not, I will see you tomorrow. Say bye-bye, love. Bye guys. Kumain kami and then I have to run. Yeah. Tami said, oh, you're running away from me. Really quick. Really quick. Because Misty, guys, has been crying. Like crazy. Misty is the only one that cannot stand alone. Roxy! Hi guys. Hello guys. The whole drive, kausap ko yung asawa ko guys. Dahil nakaano ako ng storm. Sobrang lakas ng hangin at ulan. At saka nagdadrive ako parang pinupush talaga yung sasakyan ko. Nag-ano, ganun na. So, ang daming nag-i-slow down. Kaya ano na ngayon, 10 o'clock. 10 o'clock na and sobrang gusto ko nang matulog guys. Pagod ako guys. So, matulog na po ako. Kasi gusto ko nang matulog. Anyway guys, thank you guys so much for watching. Oh my god. Tulog lang muna tayo. Ibalik ko lang tong damit ko. Anyway, good night guys. As in, kausap ko si Tami guys. Buong drive ko. Sabi ko, matulog ka na. So, natatakot siya para sa akin guys. Kaya kinausap niya ako kasi tumitigas yung kamay ko dahil sa storm. Yung parang new hangin, yung makikita mo na yung mga dahon na ganon-ganon na lipad-lipad na pshing, pshing.
So, yung mga dahon na nahuhulog. And then, sabi ko, patay na. Naabutan ako ng storm. Anyway, thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Bye. Good night. Rockabye, baby, rockabye. Rockabye, rockabye.